Aabot sa 2.7 milyon na halaga ng hinihinalang shabu ang nasamsam sa ikinasang buy-bust operation sa isang tulak umano ng droga sa Bao, Camarines Sur nitong Sabado, Marso 15 sa Barangay San Juan. Nakuha sa suspect ang higit sa 400 gramo ng hinihinalang shabu na aabot sa 2.7 million pesos. Kinukonsidera din itong high-value individual ng mga otoridad na pinaniniwalaang nagsusupply ng illegal na droga sa Rinconada area. Naharap ang suspect sa pagbalga sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Around 2:15 in the afternoon, ito po ay nangyari doon sa Zone 3, San Juan, Bao, Camarines Sur. At ang ating suspetsado na naaresto po dito ay itong si Edralf Navarro y Veloso alias ER o R. At ito po ay nahulihan ng shabu na more or less nagkakalaga ng 2.754,000 pesos. At ito po ay naglalaman ng more or less 405, estimated lang po na 405 grams ng pinaghihinalaang suspected na o pinaghihinalaang shabu. Siya po ay high value individual at ito po ang paghuli sa kanya ay isang high impact operation.